Welcome back to my channel. Gusto mo bang malaman kung paano palitan ang notification sound sa iyong Facebook at Messenger? Kung gusto mo malaman kung paano, panoorin ang videong ito. We are heroes tonight. Yeah. O na-open ang Play Store at e-search ang Messenger. At e-update ang Messenger application. Pagkatapos e-update, e-open ang Messenger. At i-click yung 3 line sa itaas. At pindutin ang setting. Scroll up at hanapin ang notifications and sounds. I-click ang notifications and sounds. At dito makikita mo ang mga option sa iyong notification. At pindutin ang ringtone. At dito pwede ka nang pumili ng mga ringtone para sa iyong Messenger. I-click mo lang ang iyong napiling ringtone, at automatic na palitan muna ang iyong ringtone sa Messenger. Oh my God! Wow! Pagkatapos, pamunta naman tayo sa Facebook, at palitan din natin ang notification sounds ng iyong Facebook. Pindutin ulit ang Play Store. E-search natin ang Facebook para e-update. Pagkatapos mag-update, e-open ang iyong Facebook. I-click ang iyong profile picture sa gilid. Scroll up at hanapin ang settings and privacy. I-click ang settings and privacy. Click settings. Scroll up, at hanapin ang notification. I-click ang notifications. At hanapin ang where you received notifications. I-click ang push. At dito makikita mo ang mga option sa iyong notification.
Piliin ang tone. At dito marami kang pagpipilian na mga ringtone para sa iyong Facebook notifications. Oh my God! I-click mo lang ang iyong napili, at pindutin ang OK dito sa ibaba. At automatic na palitan muna ang iyong ringtone sa Facebook notification. Kung may natatonan ka sa videong ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video. Kung may katanungan ka, huwag mahiyang mag-comment para masagot ko at magawa natin ang tutorial video. E-share mo ang video at huwag kalimutan pindutin ang notifications bell para maging updated ka sa aking mga video.